pangyayaring bumuo ng isang napakagandang kasaysayan ng sangkatauhan sa Biblia, ang kasaysayan ng pag-aampon. Kung kukunin natin sa Biblia, hindi naman ikinahiya ni Moises na siya'y ampon. May pag-aampon naman sa'yo prinsesa ng Ehipto. Ba't naman mahihiya kang ikaw ay ampon? Ampon nga ako, pero tinan mo naman na nag-ampon sa akin, binili kong BMW. O ano naman ang ikahihiya mo kung ampon ka? At wala kang dapat maging sentimiento. Siguro kung nalaman mo man, pinamigay ka ng magulang mo. Kaya ipinamigay kay gusto niyang magulang mong nakikita niyang itong mga taong pinagbigyan niya mamahalin ka ng totoo. Lalo mo naman dapat mahalin yung magulang mo na pinamigay ka. Dahil napakaganda, nagtiis siya. Para yung nanay ni Moises. Maraming tiniis yung nanay ni Moises na mga damdamin na just to see Moses safe. Para makita niya lang na ligtas yung kanyang anak. Meron ba tayong mababasang masamang ginawa yung anak ni Paraon? Meron bang biblical verse na nagsasabing, nanloko yung nanay-nanayan ni Moises, pinakilalang siya yung anak niya si Moises, di naman pala, nanloko siya. At si Moises naman nagdalamhati naman at naglublob sa ilog dahil nung malaman, ampun pala ako. Walang ganon. Walang ganon. Ito'y pangyayaring bumuo ng isang napakagandang kasaysayan ng sangkatauhan sa Biblia, ang kasaysayan ng pag-aampon. Sa isang ampon, nanggaling ang isang pagkatao na lalaban sa isang imperyong malupit. Yan si Moises. Sa isang ampon, nanggaling ang isang pagkatao na tutubo sa buong sangkatauhan. Tandaan ninyo, si Kristo'y lumaking ampon ni Jose, mga kababayan. At ang Diyos man sa kanyang kaawaan, kahit na tayo naging biktima ng panluloko ni Satanas at kahit na tayo naging mga alipin ni Satanas, pag nagbalik loob tayo, inaampun niya tayo bilang anak. At pag tumagal at nasubok ng Diyos ang ating katapatan, kinukonsidera niya na tayong hindi ampon, kundi mga tunay na anak. Basahin natin ang 2 Korinto 6:14. Huwag kayong makipamatok ng kabilan sa mga hindi nagsisisampalataya, sapagkat anong pakikisama mayroon ng katwiran at ang kalikuan? O anong pakikisama mayroon ng kaliwanagan sa kadiliman? Anong pakikipagkasundo mayroon si Kristo kay Belial? O anong bahagi mayroon ng sumasampalataya sa hindi sumasampalataya? Anong pakikipagkaisa mayroon ng templo ng Diyos sa mga Diyos-Diyusan? Sapagkat tayo templo ng Diyos na buhay. Gaya ng sabi ng Diyos, mananahan ako sa kanila, lalakad ako sa kanila, at ako'y magiging kanilang Diyos at sila'y magiging aking bayan. O dating hindi bayan, dahil sumasamba sa Diyos-Diyusan. Dating nasa kadiliman. Pero sabi ng Diyos, magiging sila'y aking bayan. Kaya nga, magsialis kayo sa kanila at magsihiwalay kayo, sabi ng Panginoon. At huwag kayong magsihipo ng mga bagay na marumi at kayo aking tatanggapin. At ako sa inyo'y magiging ama. At sa akin kayo magiging mga anak na lalaki at babae, sabi ng Panginoong makapangyarihan sa lahat. Kung sa umpisa ng proseso ng pananampalataya, sinusuguan tayo ng spirit of adoption sa ating puso para kilalanin tayong mga adopted children of God. Pero as time goes by, kung sumunod tayo sa gusto at kondisyon ng Diyos na humiwalay tayo sa kadiliman, humiwalay tayo sa masama, humiwalay tayo sa mga Diyos-Diyusan, sabi ng Diyos, ako'y magiging inyong ama. Sa akin kayo magiging mga anak na lalaki at babae, sabi ng Panginoong makapangyarihan sa lahat. So yung pag-aampon, it ends up to being a true child of that person who adopted you. Walang dapat ikahiya ang nag-ampon, walang dapat ikahiya ang inampon. Saan mang area of life, karangalan mong may umampon sa'yo. Karangalan ko na inampon ako ng Panginoong Diyos kahit na ako'y makasalanan.